Kumpletuhin na natin ang mga kulang pa sa makinang ito. Alright. Lagyan na natin itong manifold. Nalinis ko na. Sasalpak na lang natin. Ito munang unahin. Dito. Gamit tayo ng gasket maker. Kunti lang. Habang kinakabit natin ang manifold, shoutout muna tayo. Shoutout sa iyo, Boss Frank Macabio. Salamat sa panonood. At shoutout din kay Boss Jason Aaron Malquisito. Salamat po sa panonood. At kay Boss Sam Motovlog PH, makakabili ka rin ng Evo helmet mo. At syempre kay Boss Basti Maderaso from UAE. Siya po ang may-ari ng scooter na to. Salamat po sa pagtitiwala. Shoutout din sa iyo, Kuya Jasim, na magiging kumpare ko na. Alright. Natin ang red cage. Gasket ulit. Wala na kasing gasket. Kaya maker na lang. Dito lang para hindi may pasok.
Lalagyan na natin ng mga gilid. Bubuhin na natin itong clutch assembly. Lalagyan muna natin ng grasa itong torque drive. Nalinis ko na ito. Punas-punas na lang. Lalagay na natin itong bagong clutch lining kasama ng clutch spring. Ito gagamitin natin center spring. Hindi ko alam kung anong RPM ito. 1.5 yata are. Kakabit na natin ang mga panggilid. Ito parang gusto kong lagyan ng grasa para lalagyan natin ng grasa. Huli. Like this. On the belt. 658 ang ating lalagay. May nalalagay ng clutch. Clutch belt. Pasok natin dito.
clutch bell. Tingnan na rin natin to. At syempre, maraming salamat sa nagbigay ng impact wrench. Salamat po. Alright. Una. Ang ating makina. Lagay pa natin ang carburetor. Lalagay na natin ang carb. Clutch slide. Scale 28 mm. Ganda. Right.